Good morning guys! Happy Monday! Ayun, balik eskwela na yung ibang estudyante today. Ayan, papaliguan ko sila today. Naantay ko lang si daddy matapos sa banyo. No! Walang aakyat dito ha. Nakatapos ko lang din maglinis, kahit hindi mukhang malinis. Gawa ng ano na. Alam mo yung kulay ng ano namin, no? Ng sahig namin. Kaloka. Map ng sunrocks. Ayan, namuti na siya. Gusto ko nga siyang i-floor wax eh. Pero, tsaka na pag wala na itong mga doggies na to. Ayun. And nilagay ko na rin pala kagabi guys yung ano. Di ba pumunta kaming Baklaran. Ayan, bumili ako ng ano, kortina. Kasi, ano ba yun? Nadadarken ako sa mga kortina ko dyan ngayon. So, sabi ko ayan na para tagus-tagusan yung hangin. Groot, tumigil ka Groot. Yan. Diba? 150 pesos lang guys. Isang peraso. So, pag 2 peraso binili mo, 250 lang. So, apat yan, kaya 500. Sabi ko nga, bibili pa ako ng ano, ibang kulay. Para pang ano, maliwanag dito. Hindi na kailangan mag-ilaw. Kasi nag-iilaw kami dito kapag kakakain. So, pag ganito, pwede na siguro kahit wala ng ilaw, diba? Ayun lang. Kakatapos ko lang maglinis. Kapag init. Kaloka. So, papapaligo ako ng mga doggies habang nagpapainin ako ng kanin. Buti na lang may ano na dyan. May ulam na sila. Kaya di ko na po problemahin pa. Yung ulam na lang namin ang tinuto ko. Ngayon, gusto ni Chris ng pork chop daw. Parito. Finally, nakatapos din guys pagpaligo ng aso. Ay, kaderks. Bazang-baza na ako. Ayan, yung katulong ko si daddy. Maliligo na rin siya. Init eh. Presko na Groot. Presko na ulit mga bebe. Sana yung iba. Presko na kami. Hayung-yung. Yan, dripping pa ako sa ano. O sige lang, pagpagka lang dyan. Ayun, tapos nagluto ako ng chicken masala pala kanina guys. Nagtira lang ako ng 2 piraso para sa amin ni daddy. Tapos pinadala ko sa store. Kay Chris. Ayun, gusto niya daw doon kasi malamig doon eh. Sobrang init talaga dito. Hindi siya nakakatagal. Ayun, nandun siya ulit sa tindahan ngayon. Tapos, meron ako ditong steak para kay daddy. Steak daw sa kanya. Lutuan ko siya tapos asparagus. So, ayun. Hello guys. So, time check. Daddy. Alas 3 na ng hapon. Grabe. Natatapos ko lang mag-shower. Relax. Grabe. Noong oras pa ako nagsimula magpaligo ng aso. 9 AM ata pa. Tapos namin mag-breakfast ni daddy. Namin 3 pala. Ayun. Tapos ako alas 3. Kanina pa naman actually. Kung natapos akong sa mga gawaing bahay. Ito nga. Alas 3. Kano ko? So, balak sana namin is pumunta ng MOA para bilhan si Chris ng shoes. Pang PE tsaka yung pang school niya. Gusto niya daw 2 yung shoes niya pang school niya. Kasi mayroon pa siya dyan yung last year. Nung grade 6 siya. Kaso baka anytime masira. So, kailangan meron daw siyang stock talaga yun. Spare na na sapatos. Kaya, ayan, kasong init pa. Mamaya na siguro, balak din namin manood ng Aladdin eh. Grabe guys. Hindi ako nagko-complain pero ang lakas talaga kumakain ng gawaing bahay. Ang lakas kumain ng oras. Colors. Kaya nag-multitasking talaga ako kanina. Nagluluto ako ng lunch namin. Nagpapaligo ako ng aso. Tapos naghugas. Basta. Ay, hirap. Ayun. Tapos ngayon, katahimikan. Kasi mga tulog. Pati si daddy nakatulog. O, kasi siya taga-punas ko. Lahat ng aso tulog. Yan. Mamaya ulit magigising na pag mga gutom na naman. Buti pang aso. Wala pinaproblema. Kain tulog lang. Ayun. So, mag-ano na lang ako. Habang inaantay bumaba yung araw. Mag-aayos ako ng mga stocks. Kasi kailangan ko muna mag-restock ng mga paninda bago kami umuwi ng probinsya. Baka this Thursday na. Atid ko na si Chris at si Peter. And then, si daddy lang ang may iwan dito. Gawa ng wala pang may iwan sa aso. Si Emma is next week tayo uuwi. So, baka, yun, kami lang mag-ina.
Ayan, natuloy kami guys. Punta dito sa MOA. Madalian lang. Tingnan nyo, wala nga akong kilay. Nag-lip tint lang ako. Tapos ayan si Chris. Simpig sa kanyang sound trip dyan. Bibilang ko lang siya ng shoes and then mga ibang gamit sa school. Tapos yun na. Uwi na kami. Yan lang naman importante kasi Thursday is babiyahin na kami yan. Ang dami niya pang i-pake. Mga gamit niya. Ay, damitan ng panila. Pinapakita sa akin ni Daddy yung mga maliliit na ganito. Siguro na-miss niya magkaroon ng maliit na bata. Mga cute na gamit. Ayan, pang adult na kasi mga na ito, size eh. Doon na ako. Gusto ko yung sapatos yung tumutunog habang naglalakad yung... Gusto mo? Oh, para But Daddy, yung shoes niya kaya yung ginamit mo sa sa ano ba yan? Sa party, pwede sa kanya yon? Dapat pala pinaano natin sa kanya muna. Pinasukat. Kain tayo guys. Dinner kami dito sa Yayoy. Hindi ko alam paano i-pronounce it. Ayan. Ramen lang silang dalawa. Kain tayo. Kaya pinapasukat ko sa kanya yung mga shorts. Tinan mo yung mga brief mo, inano mo na dun, oh. Katawa na yan. Tawa na kalukod. Paparin mo na yan. Paparin na ako niyan. Sarap ang uwi ko. Parang kiti-kiti. Okay na. Ayan, binilang ko din si Chris sa Uniqlo. Sakto nag-sale eh. Pagkalaki yan yung gulong niya. Alin? Status ko. Yeah. Uwi na kami guys. Yung mga doggies. Nagkakahula na yung tagal ng Ano yan? IKEA. IKEA. IKEA nga ba yun? Ikaw nagpagawa niyan, di ba, May? Oo, ako. Mga timang. Sa tayo kukuha niyan. Tempira. Good morning! Ay, grabe yung tsura ko. Tapos ko lang ulit maglinis, guys. Ooh! Kalimutan ko na namang ilabas tong camera. So, later, guys. Kain tayo, guys. Brunch na to. So, ayan, pork chop. Yung inano ko kahapon. Binabad ko siya sa soy sauce, bawang, tapos kalamansi. Then, nagluto ako nitong yung natitirang asparagus, tapos mushroom, gnocchi mushroom. Sa butter lang. Butter, salt, and pepper. Then, syempre, yung ko. Favorite ko, sardinas with pechay. Kain. Ilang araw na lang. 2 days na lang. Nagpagupit na pala siya. Yung. Hi. Hi. O, diyan kayo. Bagong yan eh. Bagong tanggal ng mga fur. Pero meron pa naman guys. Hindi siya totaling nawawala. Yung mga tira-tira. Pero ayun. Mas marami yung natatanggal. Using yung vacuum galing sa SNR. Sobrang effective niya. Lahat naman siguro vacuum effective. Pero yung kasi sa fur, ayun, na niya, may brush siya na umiikot-ikot. Anyway, ayun, bago ako mag-edit ng vlog, yun, i-haul ko muna tong guys, yung binili namin kagabi. Hindi na pala ako nakapag-good night. Sorry. Hindi ko na natapos yung yung vlog kahapon. Sabi ko kunin mo yung dalawa pa dun sa sofa. May dalawang plastic pa dun, diba? So, yun. 4 kasi yun, guys. 4 na bagelya lang. Na paper bag. Yung nabili namin. So, ito yung sa Uniqlo. Dalawa sa Uniqlo kasi napadaan kami. Or, pupunta naman talaga ako kasi sabi ko, bila ko ng underwear si Chris. Tapos, yung nakita ko, sale siya. So, diba? Naparami na naman yung bili natin. Pero, ayun nga, wala naman problema dun kasi sobrang tibay ng sa Uniqlo. Ayan, yung isa sa SM, tapos yung isa is sa National Bookstore. Sa guys, sa National, or yung mga gamit ni Chris, hindi talaga kami bumibili na muna. Gawa ng, nung elementary siya, may binibigay na munang list
ng mga bibilhin yung school nila. Tapos provided na ng school yung mga notebooks. Yan. So, kung ano lang yung list na binigay ng ng school, yun lang ang binibili namin para, 'di ba, hindi sayang. So, ayun nga, since ngayong high school siya, grade 7 siya, wala pa naman ding binibigay ulit na listahan. Binilang ko muna siya ng few items. So, katulad nito, kasi pambalot ng libro, ayan, bumila ko ng 3 para sa kanila ni Kuya Peter, ni Sofia, tsaka Chris. Tapos, ballpen, ayan, sa katutak na ballpen yan. Tapos, mga intermediate pad na may 1/2 lengthwise, may crosswise, may 1/4, tapos pencils, ayan, and then notebook, 4 na pirasong notebook. Yun lang. Yan, kasi yung notebook nila ngayon hindi provided ng school, kami daw bibili, kaya 4 na muna binili ko. So dagdagan na lang doon sa Nueva Ecija. And then itong, ayun nga, buong papel. So yun. Pero ang sarap sa sa estudyante, yung hingian ng papel na. So na pag magkuquiz, get 1/2 sheet of paper. Uy, pingi. Naglilingunan bigla yung mga estudyante. Pingi. Hala, yung may dala, yung mga, may kaya niya. Di ba may mga may kaya nung mga high school tayo, mga dala, may mga papel na ganito. Ayan, hanggang isa. Buong klase, sagot niya yung papel. Pero nakakatawa, isa-isa, magandang experience nung pag high school ka, hingian ng papel. Even nung college, hingian ng papel lagi kapag ka magkupuis, di ba? Ayun lang, wait lang. Magpapawisan ako, grabe, oh. Grabe din yung initim ko, guys, di ba? Tignan nyo. Brownish na ako. Pero kay rebels lang. Minsan lang naman kami mag-outing, eh. So, finish na tayo sa national. Sunod is itong sa SM. Ayan, binilang ko siya ng bedroom slippers para doon sa excuse me, sa Nueva Ecija. And then ito nga yung socks, 2 mahaba, tapos isang iksi. Pero marami pa yung andyan si Chris, mga medyas. Excuse me, katilala muna ko. So yan. And then yung shoes na pang school niya. Ay, nabubwisit na ako kagahapon kasi binibili ni daddy yung pang yung wet type. Ano ba tawag doon? Wet type pa rin. Wet. Hindi, yung shiny, shimmering, splendid na parang pang guard yung ganun. Nakakainis. Aladdin. So, sa Rusty Lopez nakabili si Chris. Ayan. Kasi, komportable daw. Ayan. Pero meron pa siya dyan na sinasabi ko nga sa inyo kahapon, yung dati niyang, nung grade 6 siya, pwede pa yun. Pang lang to. Kapag ka nasira yun. Para hindi ka na maistorbo sa pagbili ng gamit niya. Yan. And then, ito na yung sa Uniqlo. Konti lang naman to, guys. Mga iba-iba, lang. Naparami lang siya kasi bawat items is madaming piraso akong binili. So, tulad na itong ito, yung shirt. Ilan ba yung shirt na nabili ko sa kanya? Kasi lang siya, 200 plus ata. 299. Tingnan natin. 290 pala. So, 290 na lang siya. From 390, so save ka ng 100 pesos each. At sabi ko, magaganda yung mga damit sa Uniqlo. So, ayan. Small yung kinukuha ko sana. Kaso nung pinasukat ko kay Chris, is sakto na lang siya. So, sabi ko, kailangan may allowance kasi, di ba, lalaki pa yan. So, pinalitan ko siya ng medium. Ayan. Kasi pag large naman, sobrang laki na sa kanya. So, ayan yung first na shirt. Ayan. Gusto niya daw kasi mga dark, eh. So, yan. Yung makinuha ko. Don't fade away. Yan, medium din. Tapos, may nakuha yata akong small na isa. Kasi wala nang medium nito. Ito, small yata ito. Sakto lang sa kanya. 390, pero nakasale yan. 290 pa rin yan, guys. Yan, 2, 3, 4, 5. Wish ko lang hindi parang may nakuha na akong ganito.
Ay, iba. Iba pala. So, ayun. 5 ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na pirasong shirt. Ayan, pwede sila maghiraman ni Kuya Peter niya kasi ano lang naman, same, magkasing katawan sila. So, yan. And then, dito, ano ko, yan, natuwa kasi ako sa, ano din, sa shorts. Ayan, yung mga shorts ko kasi galing doon sa Uniqlo, sobrang titibay. Kaya sabi ko, bilang ko nga din si Chris. So, eto, mga small lang yung kinuha ko sa kanya. Ayan, lahat ng kulay ata kinuha ko. Ayan, 2, 3, 4, 5. Ay, ito kay Daddy. 5. Kay Daddy rin yan, XL. Kay Daddy rin yan, XL. Ito small kay Chris. Yan. 1, 2, 3, 5, 6. Ito sa isang ano, ibang design naman siya. Sobrang mas malambot kesa dito. Na pwede pang everyday. Binilang ko siya 3 niyan. 3 ba yun? So, ayan siya. More on shorts lang naman yung guys. Ayan. Pang tulog. Pwede niya pang tulog kasi malambot. Ayan. Oh, di ba? Ay, 4 pala. Sorry nahilo ata kayo sa haul ko. So, basta puro shorts lang naman to guys. Yun puro kay Chris. Daddy pala, meron din kumuha din. Sabi mo, 3 lang kinuha mo, Daddy. Yes! 4 na eh. 1, 2, 3, 4. 5 eh! Oh, Lahat din ng kulay. Wala ka neto. ayoko ng orange. Ayaw mo. So, maigi na yan. Para pag ano, pag magpipick up ng product. Mga nakasabit doon. Lagi niyang ano, sinusuot. So, that's it lang. Yun lang. And then, itong mga underwear nila. Kasi, 2 for 590 pesos. Ayan. Mga underwear ni Chris. Medium. Yun lang guys. Kala niyo ang dami kong binili, no? Wala akong binili para sa akin. Para sa kanila lang. Ayun, kasi madami naman akong damit eh. So, yun. Ayun lang. Hey guys, magandang hapon. Pumunta kami ni Daddy sa MOA lang at nakalimutan ko kahapon bayaran yung bill ng credit card ko. O diba, ngayon na yung ano niya due date niya. So yun lang, pupunta namin doon and then ewan ko lang. Hindi, mag-grocery ako ng may iwan kay Daddy. Kasi nga alis kami ni Chris sa Friday na. Hatid ko na siya sa Nueva Ecija. Si Daddy may iwan doon. Kailangan niya ng stock ng pagkain. Yun. Mga hotdog, yung ganun. Prito-prito niya lang. Kasi walang tagaluto. Wala pa si Emma eh. Baka ano pa yun. June 13 pa si Emma makabalik. Kaya yun lang. Ang haba na ng buhok ko, Daddy. Ayaw ko pa talaga pagupitan. Yun. Ang haba na niya. Papaano ko na lang siguro yung kulay. Papahabol ko. Hanggang ngayon, diba? Di ko nagagawa. Sobrang busy. Paano ko na naman to? Parang lalaki yung buhok. Mas gwapo pa ako sa inyo. Diba guys, nagpaano ko dati. As in talagang panlalaki yung buhok ko. As in sobrang init na init ako noon yun. Pero ngayon ayoko nang gawin yan. Ang pangit kasi makapal yung buhok ko. So pagka medyo mahaba na siya, esponghado na siya, ang pangit na. Ang hirap ng stylan. Kaya New world! Stylan. May baka akalain nyo din nagbibihis, diba? Puro ano lang talaga yan. Black lang yung ano niya. Damit niya. Pero minsan di talaga nagbibihis yan guys. Hindi nagpapalit ng damit. Charot. Sila tawag daw siya ng mga alak eh. Ha? Asan? Gold label. Okay, tama na. Grocery guys, good for 1 week. Sa amin na lang naman to. Ayan. Pero yung iba dito is dadaling ko mamaya sa Don Carlos kasi mag-celebrate si Bonso nung ano niya, graduation niya. Samgyupsal tsaka shabu-shabu na lang doon. So, bumili ako ng tahong, hipon, mushrooms, and ano pa yung binili ko din?
O basta yung mga ano sa shabu-shabu. Para mas makatipid, di ba? Ang dami namin. Sa bahay na lang. So pupunta ako dun. Sila daddy sa bahay lang. Kasi si Chris pinaglalaro niya ulit ng ano eh. Naglambing yung anak niya ng Fortnite ba lalaro nun? Hindi. So for the last time daw, sige na mommy, daddy, ayaw nyo na ako maglaro ulit. So pinalaro niya. Kaya for sure hindi rin sasama yun. Kaya uwi muna ako ngayon. Papakainin ko lang mga dogs. And then punta na ako sa ano, Don Carlos. Dito na ako guys. Ayan, ito yung dating kwarto namin. Wala na, pinasara na pala yung ano dito, bintana. Oh. Kasi nag-ano yan eh. May bahay na kasi sa tabi niyan. Tapos may bintana rin. Tapos pag umuulan, parang yung ano ng ulan is pumapasok rito. So pinasara na lang. Ay, sino kaya yan? Hala, lugod, sino yan? Hala. Oh, tawag ka niya ano, Dada. Bye-bye na. Ay, pasok ka na, Pep. Bye-bye. Kung gabi ka, gantong oras. Saan punta si Dada? Saan punta si Dada? Galing ah. Galing. Uy. Bye-bye, ingat. Ha? Ayan si Inday Badiday. Ay, nakakamiss naman tong karto. Ang liit pala, no? Ang liit. Ayun, no, nalilitan ako ngayon sa ano. Pero dito kami, grabe. Diyan yung computer ni kuya mo. Colors. Wow, may cabinet pa kayong malaki. Oo. Paano kayo nagkasya yun dito? Kasi medyo magulo lang guys kasi may mga bata yun. Pag may bata talaga, magulo Oo, eh, no? hirap maglinis. Ayan, sa taas na sila. Nagpe-prepare na. May party. At si Bunso. Walang ngayon kung graduate na yun, wala. Tinanggal na pala yung ano dito guys. Yung kaputol nito. Kasi dati ano to, diba? Hanggang dito. Pinagawan ko kasi ito para madami ako nun. Ano. Lagayan ko ng product to dati. Ayun. Nandito pa ako ay kabayo. Go. Ayan, dito pa ako nag-office noon. Oh, nakakamiss. Grabe, ito lang dati yung space ko nung ano nung ako pa lang nag-ola. Ito may bakas pa nung ano dito. Yung corkboard ko. Ayan. Dito kami sa taas, guys. Ayan yung mga inumin. Nax, party! Kala ko ikaw magbablog. Sabi siya magbablog. Ayan, ito na yung setup namin. Ayun lang, dito natin hugasan yung mga ano guys kasi walang tubig sa taas. Hugasan pa ito, te? Hindi na. Okay na yan? Okay na yan. Wow, ang dami. Grabe. Hindi na inugasan yan, malinis na yan. Pamintahan na lang natin. Yun. Ano to, Ted? Saan tanggalin? Oh boy. At tapos ito yung shiitake mushroom. And, ano ba to? Tigatayin niyo sa gabi. Enoki. Ayaw niya bitawan. Nagutom na si Kuya, oh. Nag-ano na. Mamaya, akit din ako doon. Kumain na. Naku, naglalaro ng PS4. Dami naman sili. Baka pagpasok ang walang alam yun. Silang dalawa? Hindi naman dadalhin yung ano, PS4. Andito na po lahat. Ayan. With video okay pa. Yes! Pinasalo mo yun, te? Ha? Ito? Hindi, Chin. Pork lang. Tsaka ano. Yung kanina. Parang dashida. Yee! Sarap pag madami talaga eh. Sarap, di ba? Ano na nangyari? Mga busog na mga inaantok na. Oh. Nabawasan na yung tao. Nabawasan na yung iba. Itendran eh. Natutulog na ata. Ano na? Dami pa oh. Alam mo sino nahuhuli sa mga ganyan? Yan oh. Bakit? Oh, si Mark. Nahuli pa. Uy, ako nag-ano Siguro ko nandito si Sharina, di ba? Matindi rin yung si Sharina sa mga ganito eh. Ayan oh, dami pa oh. Ayan, pero iinom tayo guys. Kasi
Gumraduate si Bunso. Yay! Congrats, Bunso! Ayun. Makainom na. Makainom na. Tambay ka na. Tambay na. Ay, mag-aaral yan si Bunso. Pag di yan nag-aaral, withdrawin daw ni Papa yung ano niyan. Mag-PPMA yan. Ano ba yun? May ano to eh. Educational plan eh. Sige ka, withdrawin nyo ni Papa. Sunod si Nix. Ayan. May pindot si Nix. Go, Nix. Lalo nakakahiya eh. Tulugan na ba? Uy, mabango na si Kakas. Nakanta ka ba, Kakas? Let it go. Bangit lang yung mic eh. Nag-ano. Matawag doon? Nawala tuloy. Nice one. Ano na, Meg? May laban ka pa ba, Meg? So please, because the mistakes there are memories made. I know how you